welcome back to my YouTube channel mga paps. Isang magandang umaga po sa inyong lahat and happy Monday morning. Ang ipapakita ko po sa inyo mga paps ay isang forward po. Ang makina niya po ay 6H1. So ang gagawin po natin dito mga paps ay ibababa natin ang transmission gawa ng ang kanyang problema ay sliding clutch mga paps. So ayan yung ating mga kasama para tumulong gumawa. Ayan si Boss Guli, ayan po yung aking kapatid, si Kuya Jer, andun na po sa ilalim, nauna po sa akin. Ayan po yung ating bossing, si Boss Flores. So ayan po mga paps, ang gagawin natin dito ay ibababa po natin itong ang kanyang transmission mga paps. Dito po tayo sa ilalim, hindi po kita dito. Dito po tayo mga paps sa ilalim, sa kabila. Ayan po yung isang kasama niyan, ayan po yung isang, bali dalawa po yung kanyang unit. Nandito po tayo ngayon sa Mega Market ng Pasig po mga pap. So ayan po yung ating Mega Market ng Pasig, ayan po, dito po lahat yan. Dito po siya, dito po ang parking ng mga truck mga pap sa mga biyahero, ayan po. So ayan po yung isang truck po ng amo natin, ayan po, si Boss Flores, ayan po yung isang truck nila. Ang makina niya po ay 648 Chip 1 po. So ito po paps, ang gagawin natin, yung isang forward na yan, yan po ay Juston po. So ayan, dito po tayo sa ilalim. Ayan po, ang gagawin natin, ibababa natin yung isang buong transmission na yan mga paps. Ayan po, ayan po. So ayan, doon mag-umpisa tayo sa propeller mga paps, kasi kailangan din natin tanggalin yan. Ayan po, propeller doon, so yan po sa yung ano na yan, mga tornilyo na yan paps. Tatanggalin po natin lahat yan dito sa dulo, tapos dito po sa yung transmission. Ayan po yung ibababa natin yung transmission na yan na andyan kasi yung kanyang yung ano ng clutch lining, pressure plate, release bearing. Kailangan po natin ibababa yan para makita natin kung ano ang kanyang problema. Pero ang major talaga problema nito mga paps ay siya ay sliding. Clutch lining po ang ating pagbabasihan dyan mga paps. Kasi pagdating pa lang Tercera, Kwarta, wala na po siyang masyadong atak. So ayan po mga paps, ibababa natin yan yung kanyang transmission. So ano na lang natin mga paps, ibababa natin yan, tapos panoorin nyo na lang po kung paano natin ibababa at saka kung paano natin papalitan ng clutch lining. Ipapakita ko na lang po sa inyo mga paps kung may baba na natin, tapos kung kanyang major na problema na clutch lining, release bearing at saka pressure plate, tapos pilot bearing mga paps. So ayan po mga paps, hanggang dito na lang po yung aking video. Panoorin nyo na lang po kung paano natin ibababa. Hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat po sa inyo. A few moments later. Dosi daw. Angat natin yung ano, yan o. Umano na yung truck. Angat yun na, baka may puno. Ayan eh. May pumasok na namang sensor. Buwan na kayo ito. Tapos pero, tingnan mo. Yeah. Ito kabila, yung plat yan, booster yan. Hindi, dapat kinalsuan mo. Mamaya, dapat ito.
Bibili-bili oh. Atas. Bate. Ay, jangan ke dalam. Yan ulit. Labas mo na sila. Yan. Pahugot mo kayo para. Dinadam mo dyan? Wala naman Yan sa harap? sabay din naman doon sa tulong niya na parang kaya. Dalawang, ano ang kailangan lang natin ito kaya kahon. Ang luwag nito. Dalawang kahon lang na. Katawa ko na siguro, kaliri jokes eh. Kasi dalawang, ano, yung case. Ang luwag niyan, atras sa bandi lang yan, ang madulas dito. Meron tricks dito. Dalawang case yun na, ano. Tricks, meron. Pwede yan, oh. Ah, yung ano, pwede yun. Oo, yan, meron. Ay, great show video. Mataas yung pitch dyan. Yung luwag niyan, atras sa Oo, bandi. boss. Pitch dyan, kailangan. Tricks yan na kailangan. Ano yun, pumping yun eh. Boss, kailangan daw ito dalawang kahon. Dalawang kahon. Dito, lagyan dito mga lolo. Sakto yung dalawang tricks dito. Ibabaw na lang yun kay Christian. Ang starter niya, nasa Balacan, dito rin. Hindi, nasa makina yan. Sa makina na sana. Ay, hindi dyan sa transmitter. Baliktad ko eh. Yap. Alright. This. Wala na. Yan na lang, yung dosi na yan. Ay, yung transmission na lang yata ang nakano dyan. There, inalkil ako na si ano. Si Art. Check. Magbibigyan yan dito. Ay, si Art. Ito. Sabi ko, siya alis. Doon, kinakasya sa transmission, boss. Nakakasya sa transmission. Sino? Napatawanan dyan. Ano yan, por, nasaan ka na? Hindi na kinakapit na. Ah, pinakabibilalik mo yung ano? Tulilo na sa'yo isa. Putang yan. Masama yan. Ganda-ganda ang hilo. Magandang ulo ko. Tanggalin na lahat ah, transmission. Sige, ilalim, tanggalin na yan. Bago lang magano dyan. Ito yung mga Hindi na tamilyo. malalagay dito. Kunin yung mga tamilyo. Puro, dito na. Kaya yung mga tornilyo para hindi magkaligaw-ligaw. Kaya oh. Mamaya pinangat tayo sa palengke. Ako, maalam ko pwede ko. Balik ko sa jacket. I-attract lang naman natin yan, di ba? Basta lang to. Mas kailangan may jack dito. Nalayan ng jack. Jack. So, kunin ko na yung team block doon. Kanina pa sana eh. Eh, kumain pa ako eh. Kanina ka pala. Pag alis ko, nagluluto ka na. Hindi nga maluto-luto. Puta yung tigas eh.
Utang eh. Klaseng, Parang talapia, matigas. Bakit ba talapia naman ang inaano mo? klaseng sa tilapia yun. Utang eh. Ay, sa tilapia yun. Super yata yung formalin yung ayos yun. Anong ipangalan natin dito, boss? Ano yung pangalan natin dito? Pang sahod. Asan na yun? Ah, ito? Rex yan. Kaya mo kung hapon. Matakas na. Yan. Sakto lang. Kulang pa. Kulang pa nga Ay, eh. mas maganda sa alak yung mag- At ano, kakayanin ba yan? Ay, yun. Kaya. Iba yun. Oo. Iba yung Rex na yan. Kaya yan. Ay, mas maganda sa alak kung mababa pa eh. Yun yung pinakamabahal na. Aataw sa mantilang natin yan. Tapos supportado isa ng isang Rex pa no. Ah, Ano? Iya, palagay mo na para yung mga tulad yung mga tulad. Ano? Nasa na siya. Nasa na siya. Nandiyan sa export. Mama, nasa ilaw. Nahanap ko nga sa akin. Yan na. Tsaka na lang natin yung ano doon, yung isang, yung sa makina. Oo, dito sa pit ng, oo. Yan lang. Oh, ayan, yan, pwede yan. Ano? Baka mabasa. Hindi yan. Yung kung doon na lang sa ano? Doon na lang sa... Sa crankcase? Hindi, doon sa ano? Yung I-beam. Hindi, kailangan Hindi lang naman eh. yung transmission ng angat, hindi naman yung IBM. Sasama yan. Eh, Ay, sasama yan. Kasi nakaano pa yung gulong mo, tira mo. Nakaano pa. Kaunti lang yan, di pa nga maunat yung gulong niya. May angat na natin ito, kaunti lang. Yan ka na lang yung I-beam. hindi nga, parang gagawin yun. Kasama yung bahan yun. Gases. Dito lang Eh, sa pag makina kasi, pag makina ka ano mo, yung transmission support ang ano yan. Hindi pa kung ano na ba ba? Hindi kung tila na wala pa isang bulgate yan. Isang bulgate. Ano masasabi mo po? No comment? Sa, dito sa transmission support na lang. Ay, transmission. Gusto. Hindi mo papasok yan. Hindi mo pipersan yan. Pero pa dito. Kasi matino, sinama dyan. Oo. Ay nga. So, ayan mga paps, ang ano po natin, hindi na po natin kailangan lagyan ng jack, kundi gagamit lang tayo nitong papatong lang po natin para i-atras sa panty lang natin ang gano'n. Para hindi na tayo mahirapang mag-angat. I-atras lang natin. Kasi magpapalit lang naman tayo ng clutch lining. Wala mo naman dito sa transmission, ng transmission ng problema. Dito lang tayo sa clutch component lang po ang gagalawin natin dyan. I-atras lang natin yan. Tsaka lang po natin dito sa browsing ng makina. Naglag na naman, mga paps. Ganyan yung mga kasamahan ko. Kung sa bago nagtatrabaho itong mga ito, wala na to. Tapos na yung mga tools namin na makakabalik. Ayan, maglulubag lang tayo ng engine support. Tapos kaya para may pasok na rin itong pangkalso. Mga paps, pag pagkanggalan mo maluwag lang, pwede lang mo po sa ilalim. Pag kotse, wala na. Mataas na yun. Dito ako dito. Ha? Mataas. Pwede na? Sige nga kuya, angat mo nga. Jack. Masulit ko. Jack lang. Hindi naman kailangan mataas yung mahalaga na may pasok lang ito kung kuntinaw. Yan o. Okay, fire. Ayun o, okay na. Okay na. Sige, luwag. Tapos sikwat yan. Sa dalat yata yung mga tuloy. Nasa mga tuloy yung transmission. Panilit. Mamamili tayo mamaya. Transmission, nakata pa yung mga tuloy ko. Ayan, pakabilat na naman.
Bro, flat. Meron pala to. Talikwat. Sabi natin. Oh, squat. Let's go. Wala na pala ito ninyo yan. Ha? Wala na. Wala na yan. Atras. Hila, hila. Yan yan yung mga tornilyo ko sa harap. Oh, ayan. Huwag na. Daw na yan. Pa. Ayan na, oh. Yung Sa kita taon, nyo, sa taon ng ano, Yung taon, hawak, yung sa taon. Para sumama. Atras. Sige pa. Sige pa. Diba? Para maluwag. Okay rin. Okay rin. Ano yung buwan pa?